Sarap. Harap. Panalo, panalo. Pakistani food for sale, biryani, chapati, paratha, very cheap and very authentic. Go get here at Tanveer Halal Kitchenette. So today's video, we're going to Pakistan. Wait! Pakistan? Huh? Mali! Pakistani food store here in Mandaluyong. Okay. Oh, edit yun ha. So, Okay. take 2. So today's video, we're going to eat authentic Pakistani food only here in Mandaluyong. That's right. So, Pakistani foods, here we go! And so, right now, we are here at Aglipay. So, magta-try tayo ngayon ng Pakistani cuisine, Pakistani food, dito sa Tanveer Halal Kitchenette. Para makita mo siya, yung best landmark is yung San Felipe Church dito sa Mandaluyong Elementary School, tsaka yung casino na clinic. Yan, dito siya sa hilera ng 7-Eleven, Baksilog. Yan, dito siya, may kita mo yung nag-iisa na kulay green na food store. Wala silang dine-in dito, so mga take-outs lang. Currently ngayon, yung may-ari, nagluluto na siya, nagpe-prepare na siya ng mga bibili natin na Pakistani foods. Madalas na rin akong dumadaan dito kasi nag-work ako sa Makati. So sumasakay ako ng hulo. Now-curious ako lagi sa store ng Tanveer Halal Kitchenette. Pagka mapapadaan ka, talagang ang bango. Curious ako, honestly, maraming beses ko na rin siya na-try. Siguro mga 3 beses na. Kaya syempre, share ko rin sa inyo. Merong Pakistani restaurant dito sa Mandaluyong lang. Tara! I'm ready to dine in. I am going to add some more recipe like naan, chicken tandoori, different kind of chapat, masala, chicken karai, beef karai. That's my favorite. This is nice location, but very small. Yeah, I cannot prepare the other things. Just go and only take Yeah, because it's better if people can buy it. Yeah. So now I decided to dine in, especially to naan. Because I visited all Manila and Makati as well, I could not find that original recipe of naan. That's why I'm excited to do that, because I visited all the restaurants in the region. I could not find the original recipe of naan. You made us excited too. So, nagkaroon kami ng maliit na conversation ng may-ari. At sabi niya, itong location nila dito sa Aglipay is until December 31 na lang. So, the good news is guys, magre-relocate na siya sa bandang Greenfield. So, this is good news kasi mas malaki na yung store niya doon at pwede nang mag-dine-in, which is better, right? Siyempre, gusto natin na makakain pa rin tayo sa mismong restaurant habang, alam mo yun, naaamoy mo yung aroma nung niluluto tapos nung kakain. Mas maganda yun na magdadahin ka talaga sa mismong restaurant. So, ang sabi niya na nag-try lang daw siya dito na mag-start ng business. Then since nakita niya na maganda, maraming tumatangkilik sa mga niluluto niya na Pakistani food, mag-transfer na siya sa Greenfield para mas malaki yung restaurant na pag-start na niya ng business. So, syempre, nakakatuwa naman na syempre ako, bilang nagustuhan ko rin yung mga foods na niluluto niya, yung mga binibenta nila. Happy ako dahil mag-a-add pa siya ng mga ibang Pakistani foods like yung mga naan. Kaya siguro para sa inyo, para alam niyo na rin ito yung mga sikat na pagkain, mga Mediterranean, yan ang Pakistani. Yan, so looking forward kami sa by next year sa restaurant niya. You already know to speak Tagalog? What's you? Kumusta? Gandang umaga. Masarap. Basic words I know. Oh, basic. The first words I know in Tagalog, I know the mahagitan. So, ito yung vegetable pulao or vegetable biryani. Mga cauliflower and other vegetables. So, pagbukas pa lang, maamoy mo yung aroma. Napakabango talaga. Talagang nakakagutom. Parang gusto ko na talagang kumain. Yun, may potatoes, may carrots, may green peas. Bango. Thank you.
He's creating the paratha and chapati using the dough, rolling pin to make it flat. You can see that he's really an expert. We are going to eat authentic Pakistani food. So I have a trivia. The difference ng chapati tsaka sa paratha. Although originally almost the same lang sila. Yung difference lang is yung paratha is merong olive oil. So how many parathas you've been making every day? Sometimes 20, sometimes 15. Oh, all of your customers are Filipinos? 90% Filipino. 90% Filipino. This is the chicken curry. Chicken curry. Nice. Smells so good. Ito rin kasi yung kinakain ko nung nasa lubas bakit? Authentic kasi. Ano sir? Kaya nga eh. Mga sunod ako. O kaya okay yung... Kahit authentic siya, mura lang. Hindi Oo, sir. ganong sobrang mahal. Kung ikaw compare mo siya dun sa most impression nila sa labas, halos parehas na parehas lang. Yung mga restaurant kasi dito, ang mahal namang sobra. Dito mag-open daw sa January. Oo, sabi niya sa January daw, mag-open daw siya. So, pwede nang mag-dine in sa Greenfield. Then mag-add din siya ng mas marami pa sa menu. Ano, pero paano kung Ito, close na raw hanggang December 31. Slipat na siya doon sa Greenfield. May mga mas marami pang mga menu. Mga may lasin na, gano'n. Oh, marami kaya silang ano eh, marami kaya Oo nga eh. Masarap yung meron kaya silang menu na yung chicken, fried chicken na tapos punan mo ng spices. 350 okay na. 350. All 380 but 350 na. Wow, thank you, thank you. 1, 2, 3, so this is 400. Next time, hope I will be able to serve you better. Wow, sure. Looking forward to that, to your expanded restaurant. So ngayon, andito na kami sa bahay. Siyempre, ito yung mga in-order namin kay Tanveer, mga Pakistani dishes. So, introduce mo na. Okay, so syempre hindi mawawala yung vegetable biryani. 150 peso din siya. Tas, grabe, sobrang Grabe yung punong-puno. dami niya talaga. Yung serving niya parang pang 3 tao na. Tapos chicken curry, yung serving niya nasa microwavable na bilog, 50 pesos lang siya. Meron din tayong Daal. 50 pesos din siya. Prata. Chapati, 15 pesos lang isang chapati. So, excited na rin akong itry itong chapati. Chapati tayo. So, ganito yung pagkain niyan. Sinasawsaw siya sa dal o kaya sa curry. So, ako pipiliin ko yung dal. Medyo thick yung consistency. Yung chapati, yung lasa niya, plain lang. Pero pag sinawsaw mo siya dito, ito kasi, parang similar talaga sa munggo. Siguro, sa Pakistan, ito yung version nila ng munggo. Yung texture niya, may pagka-munggo siya. Pero, curry style. Tapos, medyo spicy ng konti. Wow. Sarap. Mas prefer ko tong paratha dahil may konting crispiness na nakakagat. Tapos yung chicken curry, the best talaga, the best eh. Ang sarap nung combination ng flavors. Hindi yung usual na nalalasahan mo sa mga Pinoy curries. So talaga ang daming flavors. Tapos ito medyo maanghang para sa akin. Kung i-rate ko siya 1 to 5, ito yung curry, nasa 4.5. Kasi mabilis talaga ako matrigger sa mga spicy. Masasarap talaga siya. Medyo maanghang ng konti, which is good yung pagkaanghang niya in a good way na lalo kang gaganahan na mas kumain pa ng marami. Imbis na, di ba sa Pinoy, kinakain natin to with rice, ito mga to, ganyan mga yan. Ngayon ito, sa Indian food or Pakistani food, kinakain nila with chapati, prata o kaya naan. Bago natin makalimutan, yung vegetable biryani natin. Makikita nyo sobrang puno ng kanin. By the way, basmati rice, meron siyang cauliflower, may mga carrots, may mga green peas. Meron din palang mga potatoes. Long grain siya. Mas magaan lang, hindi yung unlike nung mga usual na nakakain natin sa mga bigas, mga sinasaing natin. Medyo malalagkit yung mga kanin. Ang sarap. Kahit wala siyang meat na ulam, ang sarap pa rin.
Kasi ang daming spices. Dito mo mapapansin na nagugustuhan ko yung vegetables kasi nakakain ako ng carrots nang hindi ko namamalayan. Hindi siya normal na spices na pang Pinoy. Sa kanila mga fresh daw yung spices nila talaga. Satisfying yung flavors na nalalasahan mo. May pagka-spicy ng konti na which is in a good way na mas nakakagana talagang kumain. Pero yung anghang niya, talagang masasabi kong napapakain talaga ako ng paulit-ulit. Nga hanapin mo, hindi pwedeng isa o dalawa o tatlo ka lang kakain, kundi uubos mo to. Tapos yung basmati rice, magaan lang siya eh. Parang hindi gaanong nakakabusog. Yun yung tamang term doon. Marami ka talagang makakain. Diba? Sulit. Excited na kami sa mag-open siya ng restaurant dito sa Greenfield. Sa January. Puntahan namin yun. So, we're done eating. So, I hope you like this video and comment down below where you like us to go next or to eat next. Yan. So guys, if you like Tanveer Halal Kitchenette foods, mga Pakistani foods, like nyo yung Facebook page niya. Tapos ipo-provide ko rin yung contact numbers niya sa description para meron kayong mga special orders. So pwede nyo silang kontakin. So meron pa kaming isang good news. Si Tanveer Halal Kitchenette mag-open ng expanded restaurant niya sa may Greenfield. So by January next year, meron na siyang restaurant wherein pwede na tayong lahat mag-dine-in. And also, we will make sure na mag-vlog kami doon at pupunta kami doon para i-share sa inyo yung mga bagong menu nila, like lassi, cheese naan, like that, mga kebab daw. So excited talaga kami. Excited. DarShey Goesto sa bagong restaurant ni Tanveer. So malay nyo, magkita-kita tayo dyan, di ba? Makasama kayo sa food vlog namin. Tsaka kasi mas mura kasi talaga kay Tanveer, tsaka legit talaga. Siya Kasi talaga mismo yung nagluluto. Nagluluto. Tsaka very friendly rin siya yun. So thank you guys for watching. See you on our next video. Bye!